ngayon po, mag-a-apply tayo ng work. Kasi nga, yun na nga po. Totoo po yung balita na nag-resign na po ako sa dati kong ESL company. Hello! Welcome back to my channel. So, ngayon po, mag-a-apply tayo ng work. Kasi nga, yun na nga po. Totoo po yung balita na nag-resign na po ako sa dati kong ESL company, which is AkaDSOC. So, sad to say, kailangan ko pong umalis. So, ngayon, move on tayo guys. Yung naging last day ko po sa AkaDSOC was September 1. So, it's already September 12. So, nakapag-rest na po ako nakapag-rest po ako ng 11 days. So, I think time na po para maghanap ng bagong work. Yan. So, para may pambayad tayo sa internet, sa kuryente, and all. So, ang una kong a-applyan na work is yung BIBO. Yan. So, BIBO. Bakit BIBO? Kasi sa narinig ko, medyo mataas yung rate nila at medyo more on adults. So, para sa akin kasi, mas komportable ako sa adults. Sa mga bata, super okay ako. Pero minsan kasi pag mahaba yung klase mo, maubusan ka ng energy kasi kailangan full of energy ka. Pero pag adults kasi, parang chika-chika lang kayo yan habang natututo yung mga students mo. So, puntahan natin. So, ito yung website ng BIBO. Saan ko po nakuha yung link? Yan, nakuha ko po siya sa sister ko kasi yung friend niya nagtatrabaho po sa BIBO. So, yun, pag-click ko nung link, yan, ito yung lumabas. So, dati, yan nakasabi dyan, formerly known as BIBO. So, ngayon, din na po sila BIBO, ENGOO Tutor. Yan. So, ito yung itsura ng site. Tignan natin. Yan. So, teachers in more than 70 countries worldwide. So, benefits, flexible schedule. You decide your own hours. Okay, so similar lang siya sa AkaDSOC. Work from home, stress-free teaching. We provide the lesson plans. Okay, same din sa AkaDSOC. 24-hour support staff. Same lang. Connect with the world. Okay. So, application process. So, nakasabi dito, registration. Create an account and register your basic information. Okay. English and internet connection test. Oh, so may exam. Check that your browser and internet connection are compatible with our system and then do a quick automated test. Receive training materials. Okay. So, similar lang, basic lang. Basic lang sa mga sa mga ina-applyan ko. Okay, then start teaching. Woo! 5 steps lang. So, maganda siya. Kasi training ka muna bago ka makapag-start. Of course. So, click na natin. Mayroong mga requirements dito. Nakasabi dito, at least 18 years old. Okay, pasok. Proficient in English. I'm not sure, pero kasi 1 year and 4 months na din ako sa AkaDSOC. So, I think, masasabi ko naman, kahit pa paano na proficient. May mga certificates naman po. Headset and webcam. So, headset, pasok. Webcam, pasok. Laptop or desktop. So, my laptop, my desktop, pasok. High-speed internet connection. So, ano yun? Sige, simulan natin guys. Let's go! Okay. So, country of residence, of course, Philippines. Philippines. Malayo ng Philippines. There you go. Nationality, Philippines. City. Wow, meron natin city. Natin, layo-layo pa ng city ko guys. Ibana. City para sa Ibana. May Ibana dito. Pilap-pilap lang. Okay. Oh no, not that. Right, pilap na. Email. Wala na kasi palagi itong active. Password ng email ko.
Hindi. Password. Identification number. Identify. Please upload a picture of an official photo ID, passport, driver's license, official photo ID, showing your name and age to allow us to verify your application. OMG. Saan ako kukuha ng ano? Saan ako kukuha ng picture? So guys, pause muna tayo. Kailangan pala mag-upload. Pause.